Go. May ano, matawagin natin si Congressman Dong dito para makasagot siya. Iba? Ayun, ay nako, <laughs> napakatapang. Grabe pala tong si Sir, napakatapang pala nito pagdating sa uh, dito sa issue na to, no? Gusto pa niyang ma, ma, ma itong si Kong Dong. Hayun, <laughs> kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Sana po eh, nasa mabuti po kayong kalagayang, nasa uh, dakuman po kayo ng daigdig naroon kung saan nyo man pong bansang pinapanood tong PH update, shoutout muna po sa ating mga OFW dyan na walang sawang sumuporta sa, sa ating mga video dito sa PH update. Una sa lahat mga kababayan, kung bago lang po kayo sa PH update, pakilike naman po dyan, dyan. Ayan, yan. Yan. Maraming salamat po ha. Maraming salamat po sa paglalike. don sa mga nag-like, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nag-like, pakilike na lang po. Ayun na nga no, mga kababayan, marami po talagang nakakapansin sa mga galaw ngayon nitong si uh, House Speaker Martin Romualdez, no. Wala po tayong magagawa talagang uh, yung mga kababayan natin mausisa, no, sa mga galaw nitong si Martin Romualdez. Siguro, Uh, naging dahilan dito yung pagkatanggal uh, pagkakatanggal ng confidential fund nitong si Vice President Sara Duterte. Alam naman po natin na napakarami marami sa ating mga kababayan eh talagang suportado itong si Vice President Itay. Kaya talagang inuusi uh, inuusisa nila po ngayon lahat ng galaw nitong si Martin Romualdez. Dito sa post na Tony ni Sir J, eh, makikita po natin mga kababayan. By the way, pag-uusapan din po pala natin kung uh, yung bang nangyaring uh, pagsasampa ng kaso sa ombudsman uh, dito kay Congressman Don Gonzales, overall deputy speaker nitong si Martin Romualdez, e, eh, konektado pa sa pagre-resign niya Uh, bilang membro ng PDP Laban. Yan po ang aabangan natin. Sa so, tingin po natin, merong ano yan eh, merong connection yung pagbibitiw niya sa PDP Laban kasi yung pagsasalita ni Tatay Diggs doon sa kanyang uh, gikan sa masa, merong ano eh, pahapyaw si Tatay Digong doon eh. Meron siyang sinabi doon, kaungnay doon sa gumagawa ka na ng kalokohan, gusto mo papalakpakan ka pa. Talagang meron po siguro, iyon talaga ang naging mitya kung bakit uh, umalis itong si Dongon Gonzales dyan sa PDP laban. Mabalik po tayo sa usapan mga kababayan, no? Sabi po nitong uh, si Sir Jason sa, grabe po kung uh, titignan natin, ang mga pinapakawalang pera po ngayon nitong mga congressman na to, no? yung mga alam po nating pumupisisyon para sa 2028, no? talagang hindi po biro. Hindi naman masamang tulungan yung ating mga kababayan. Pero yung pagiging epal, pakicomment po sa baba kung sa tingin nyo, eh tama yung pagiging epal. Ang sabi po nitong si senator ay... Senator. Gusto nyo ba maging senator itong si Sir J? <laughs> Comment nyo po sa baba at nang ating mapag-usapan yan. Ha? Huh? Ang sabi po ni Sir Jason sa bonggesius event, <laughs> gastos extraordinary, expenditure. <laughs> By the way, yung extraordinary expenses, di pa napag-usapan yan, di pa talaga nakalkal na, Glitters, fireworks, world class, libreng band concert, December Avenue. Mahal po yan, mga kababayan. December Avenue, yung mga banda na yan para, pa, pang ano yan, para sa mga broken hearted ngayong month ng December. <laughs> At saka, Uh, one, 379 million pesos cash at bigas. Opo. Sabihin po ninyo na hindi kaipalan at hindi pa mumulitika yang ginagawa ng ating uh, tayo yung nagtatanong. Sa tingin niyo po ba mga kababayan, hindi uh, kaipalan at pamumulitika yung ginagawa ni Martin Tambalos Los Romualdez. I say, uh, Speaker Martin Romualdez, dyan sa mga ganyang klaseng galawan. Kasi, si tatay Digong po, hindi natin siya nakitang naging ganito, sa totoo lang. No, yung uh, magpapapoto ops, photo ops, namimigay ng kung ano, no, hindi po natin siya nakitang nagganito. Kaya, na-allergic po tayo mga kababayan pag nakakakita tayo ng mga ganitong klaseng galawan. Punong abala, speaker Ferdinand Martin Romualdez, Gomez Martin Romualdez. Ha? Malay-balay bukid noon, Sunday, 12 December 2023. Akala ko Proclamation Rally for 2023. <laughs> Talagang si Sir Jason siya. Eh, pagkabumanat po eh. Napakalupit. <laughs> Parang ang Proclamation. <laughs> Ngayon lang po tayo na nakakita na namimigay ng ayuda. Meron pang papayaruan. <laughs> Naku po. Ano yan? Speaker! Speaker! Oh, ngayon pa lang tayo nakakita ng uh, namimigay ng ayuda tapos merong pa ano dito, December Avenue, meron ka pang uh, pa fireworks. <laughs> Ibang klase, bonggeyo sa talaga. Tingnan nga po natin yung mga picture doon sa uh, Facebook nitong si Speaker Romualdez kung ano yung mga ganap doon sa kanyang Facebook page. Ngayon, dito po sa bahagi ng video natin na to, no, magkakaalaman na kung ito bang tao na to, ha, siya at saka yung mga reneklamo niya sa ombudsman, yun po ba ang naging mitya kung bakit umalis sa PDP laban. Sa di, di, po kailangan ni Tatay Digong yung mga uh, membrong kagaya ni Don Gonzales dyan sa PDP laban. Ito ba ang naging mitya kung bakit uh, umalis itong si Don Gonzales sa PDP laban? Panuurin po natin itong video na to. Ay, ayan na. Ayan na. Ang tamang hmm. terence okay. Kasi ang ingay kanina. Ayun. ayun. Ayan. Ayan si Ka. Ayun, ayun po yung ano, no, pinangalanan po ng mainstream media na uh, ABC leader ng Mexico na uh, village chief ng Santo Cristo. Tama po ba? Tama po, ma'am. So siya ang nag-file natin ang complaint against oh, okay. Gonzales. Tama so, po. Okay, okay. Mm -hmm. Ay, Maricar, Maricar gusto mo umakyat. Nandiyan daw kasi si Maricar. Maricar, akyat ka para marami mag-interview dito kay Kapitan. Mm -hmm. Kasi naubusan, <laughs> naubusan ako ng bala eh. Sabi, <laughs> ang ingay kasi kanina na eh, naguguluhan ako, Maricar. Maricar, umakyat ka. Ikaw, mo na mag-interview, girl. Ikaw mo na mag-interview, go. Mm -hmm. Ay, ano po, maaari nyo po bang i-describe yung uh, laman ng inyong complaint against um, against Gonzales. Magkakaalaman na po. Magkaka ano po, po. i-share po doon sa complaint, complaint na yon at pakibuod po yung complaint para po sa mga nanonood ngayong gabi. Bali, yung po uh, nilalaman ng, um, ng aking complaint kay Congressman Don sa Ombudsman, yun ayan. yung uh, flood control project niya dito sa Mexico, Pampanga, Okay, flood Yun control, 611. okay. Yung million pesos. Yun po yung... So, flood control pala, flood control uh, siya. Hindi okay. demanda ko po laban sa kanya, sa kanyang pamilya. Mm. Uh -uh. Pamilya yung po, talaga. Yung uh, flood control, yung may meron Buha um, silang na. file na binabaon para yung, uh, yung flood control, eh, meron mag-hold doon sa, uh, sit, uh sa control ng uh, dike. Mm. Mm -hmm. no para yung kababayan okay. namin dito sa Mexico safe po sila talo na pagdating po ng tagulan yung mga baha no pero okay. awa ng Diyos po hindi man tumagal yung project eh sira-sira na okay. yung naunang nagawa yes ma'am sirang-sira na po actually ako po yung mismo nagpunta doon sa site na kumuha ako ng video doon na nagpicture ako doon at uh, yun ang pinunta ko doon para dapat talaga mabilis masira. Eh, para sa susunod, meron silang gagawin ulit. <laughs> <po ba> yun? <laughs> Dapat yung mga proyekto, halimbawa po yung mga daan, no? Pansin niyo po, mga kababayan. Kunyari, ginawa yung daan ngayong buwan, December. Asahan mo, mga bandang uh, uh, May ng susunod na taon, eh, butas-butas na yun. <laughs> ah, pagka naman po umabot ng May yan at hindi butas-butas, Asahan nyo po, pagdating na June merong bubutas d'yan. <laughs> ano yung mga jackhammer sa daan, yung binubutas sila, pagkagabi para mga tigyawat yan, butas-butas, hindi madaanan kasi, uh, maayos, ano, mayroong, para merong expired date eh. Pagka hindi siya nasira doon sa uh, oras na yon kailangan, sa susunod na buwan, meron ng uh, jackhammer o yung mga heavy equipment na bubutas sa daan para gawin na naman nila ulit. Ganon po sila. <laughs> Uh, ano nga ano, pagkagustong gumawa ng pera eh. Talaga kung totoo or uh -huh. hindi. Kasi actually, okay. Biyan, mga six-five na ginaon doon na dapat oh, <laughs> meters po yun mm -hmm. para matiba yung flood uh, control or yung mm. uh, dike, Ang nangyari, putol-putol po yung mga six-five. Opo. Naku po. Na ah. six meters, ginawang 3 meters lang. Opo. Kap- Ay, naku- Di ba po tatlong project po yun? So yung Opo. tatlong project po na yun, may idea po ba kayo kung anong mga taon po siya kinonstruct? Sorry, ngayon 2022 at 2023 lang po yan. Ay, so bago Walang lang, lang siya yes. kasi sana. Grabe wait, naman. Wait, wait lang, Kap. So yung mga nagawa, ngayon lang din yung 2022, 2022, 2023. 20, yes. yes Naku po, malaking problema dito ni ano, Dong. Ah, kung Dong, anong nangyari dyan? Kakagawa lang ng project. Expire na kagad. Ano po <laughs> Flood control to, hindi to daan, no? Hindi to basta-basta winawasak. Yung flat control po, dapat talaga matibay yan. No? Naku. Ay, problema to. So, sira na rin siya? Yung na one year pa lang? Wala pang one year? Yung, no, no, yung unang nagawa, sira na po. Sira K na yung kailan, flood control. Kailan ginawa yan? 2020. Kailan ginawa yan? Ha? Huh? Yes. <laughs> Grabe. <laughs> matibay kasi yung pagkakagawa. <laughs> Yes, <laughs> Sandali. Ano ba 'yon? Naguluhan ako doon ka pa. Wala pang one year na sira na yung flood control. Ganong katibay yung ginawa nila, ma'am. OMG. Grabe. Yeah. Parang kago... Parang ano to ha? Para may tapadalang, meron akong kalam na ganyan ng mga papadalan ko po kayo ng mga videos ng tsaka mga picture. Is it... Ayun. Isa-isa niyo na nga diyan kay Joey kasi hindi ko minsan natatanggap yung mga videos. Yung mga videos. Yes. Pero Grabe naman, nakakahiya naman po, no? 600 million yun. ah <laughs> Yung uh, nakalagay doon sa po, 600 million. Oh, mahigit 600 million. Kalahating billion, mahigit kalahating billion piso po yung project na yun. Ayun, ma malaman-laman natin, eh, nagpunta pala itong sigap doon sa site. Sira-sira na daw. Ano ba yan, Kongdong? Mm -hmm. Kaya pala hindi ka takataka, mayroong mga rumors na lumalabas ngayon sa social media na ano yung automatic benta, ano yung automatic benta? Ano yung ibebenta nyo? Yung kumpanya? Ano yung nangontrata dito sa mga proyekto na ibebenta? Para hindi kayo hindi kayo matamaan kung sakaling magka-imbestigasyon diyan. So actually ay actually, ang pwedeng investigahan ng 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 Kongreso so is yung um, kasi hindi naman kasi hindi naman si si Congressman Gonzales pa rin ba ang namumuno ng construction company? Yes, ma'am. Buong pamilya po niya. Isang oh, city councilor, isang provincial board member, isang kapatid niya na retired teacher, tsaka yung dalawang pang anak niya. Anak, oo o apat na anak, isang kapatid. Kaya sabi mo si apat it's, it's na talagi, anak isang kapatid. Like family Anong family la? Like... Sinasabi ko yung family tree niya nandun sa kumpanya. <laughs> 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 hindi nat hindi kana ba eks mahirap hanapin? Diba? Meron conflict of <laughs> interest yan, 'di ba? Grabe yung ano yung mga membro ng kumpanya, yung yun yung family tree. <laughs> yung, yung isang public no, official o, o isang official Problem lang. Problema 'yan dong hindi dapat sumasali sa... O, oh, yung Butsman, ano ba? Ang tagal na daw niyan, ilang buwan na, hindi, wala parang natatanggap na reklamo itong si ano, uh, kaso itong si Kongdong, kaya hindi siya nagkukomento dito sa isyo na to. Padala niyo na! Ha? Ah, ano ba, um Ombudsman? Malakas ba sa um Ombudsman itong si uh, Kongdong? Nagtatanong po tayo mga kababayan, bakit... Yung sinasabi ng mga ibang uh, mga kababayan natin, matagal na pala yung asunto na yan. Bakit wala pa rin siyang uh, statement kaugnay diyan? No comment po siya eh. Sa mga nagtatanong kung sino po yung nasa damit po nate, yan po si Pepa. ha sa mga nagtatanong, tinatanong pa. Eh, ganun po talaga mga kababayan, 'yan eh, cute naman oh. Ganda oh. <laughs> sa gobyerno. Oo. Kasi Ito <inaudible> <sa, sa>, <inaudible> <inaudible> Be fair ha? Kasi ito, okay. kasi hindi ito masyado na pag-uusapan last month. Kasi iba yung, iba yung maingay na usapan nun eh. Sorry. But there were several uh, mainstream media reports basically describing kung ano yung sinasabi ni cap dito, no? Um, mm. na Naghanap ako ng mga ano eh, ng mga articles eh, talking about this. Um, pagkatapos, yung mga ano, yung mga reports, yun, yung, ano yung sinasabi ni ni Cap, no? Nandun rin yun, nandun, yun rin naman yung mga naglalabasan uh, na ganun nga yung situation. Um, although Cap, uh, kasi parang sa mga news report kasi parang sinasabi, nagkunsyabahan daw ang si Rep, si Rep uh, Gonzales, at ang DPWH Naupo. upang mapunta Ayun. ang project sa mga kamag-anak. Ah, nagkaroon ng sabuatan. Pag may sabuatan, kadalasan, hmm. hindi dito sa particular na issue na to ha, ah. kadalasan pagka may sabuatan, may lagayan. <laughs> Pagkano kaya yung lagay? <laughs> ang lagay ba ay ganun-ganun na lamang? Sorry ma'am, <laughs> hindi ko sinasabing nagkutsabahan sila. Pero malinaw oh. na malinaw, ay di po natin sinasabi na sila kadalasan sa mga ibang mga kaso hindi po dito sa kaso ni Kong Dong Binawin natin yung DPWH at itong si Kong Dong hindi po sila nagkuntsabahan <laughs> ba diba? talagang napunta lang po doon sa di umano sabi nitong si Sir doon sa pamilya niya yung mga proyekto pero yung DPWH at itong si Kong Dong hindi po sila nagkuntsabahan <laughs> bakit sa kanya na award? halos really? lahat ng project na iuwi niya dito sa distrito namin. Mm -hmm. di ba? Bakit nga ba? Bakit kay congressman or bakit sa ADG Gonzales? Bakit no. hindi sa iba? Di ba? Uh, -huh. uh, -huh. uh, -huh. uh -huh. Ang, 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 tanong ko, Kap, itong, itong construction company niya, meron ba talaga silang experience, sterling experience, na nagpagawa ng effective na flood control project? Or is this their first time to do it? Ah, uh -huh. Uh, sabi ko nga dito sa mga ibang interview, marami na po silang nagawang flood control. No? Okay. Po, okay. San Pablo, San Fernando, Santa Ana, Arayat, at dito sa Mexico, oh. ma'am. Madami na! Hmm. at kamusta naman yung ibang flood control? Uh, oh. nila? Tawa ng Diyos, halos sira. Actually, yung Lahat? isa nga. Halos, <laughs> halos, po sira. <laughs> Grabe, inaasahan pa naman natin sasabihin na, na sasabihin natong sa, sa awa ng Dios yung sa Uh, Mexico Pampanga lang yung may tama pero yung sa ibang mga flood control eh, eh maayos naman. Kaya pala pagka dumadaan na, na, napanood niyo po sa ano sa mga news nung mga nagdaang bagyo, yung Pampanga laging nakalubog siguro hindi gumagana yung mga flood control. Imagine doon. yung isa kailan lang Palubo. Naging issue na rin dito sa Pampanga. Sa San Simon exit no. Yes, yes ma'am. Malapit po doon. Oo. Oh, oh. Mm -hmm. Gra nakakaloka yun sa First time na ipit ba ng Bakit ko pupunta ka nag ng Manila? Baka Baha ko dyan. Nagbahayo yes. mm -hmm. sa San Simon Exit. Yes. Madami sa San Simon Exit, hindi mismo doon. Mm -hmm. Nagbaha. Bex, mga anim na oras, eight hours yung mga Grabe. traffic. Grabe. Lalo ka makatin ng Manila. Kasi walang makadaan. So sa dere, sino gumawa ng flood control doon? Hindi, malayo po yung flood control doon. Kaya lang, sa epekto mm -hmm. ng ano yan ng mga pagbaha dito di ba kung maganda na may pagkagawa ng flood control bakit kami babawahin dito di ba so uh, mm lang -hmm. yung sinasabi ah, na talaga mahina sa sand pa gusto ko lang matanong no um uh, anong ano itsura ng flood control nila uh, uh, nakakita dike, na, dike lang dike meron siyang parang meron siyang uh, ang tao dito, para meron siyang gate valve na pagka malaki yung tubig, pwede mo, uh, puso mo mag-ipon ng tubig, pwede mo i-controllin yon Or pagka uh, naman kailangan ng tubig, mag i sila. No? Kasi ano siya eh, flood control or uh, dam. Dam. Ah, wow, okay. O kamusta naman yung dam? Yung, <laughs> anong ginawang dam? Ang dam sila na siya. Ayun Ay, na nga, Kap. Ang tinatanong ko, kung ano ba yung ex kasi nga, pag mga ganyang project ng mga ganyang um, buwis-buhay ng mga project Joey, no, mm -hmm. dapat ang gagawang construction company dyan talagang merong mahabang experience okay. at proven experience sa paggawa kasi nga ang mangyayari. Tsaka yung pagbayad, pagka i check muna siya ng mga competent uh, government agency kung natupad yung specification dun sa particular na project. no? Ngayon, pagka hindi natupad, yung specification na nandun sa kontrata, magmumulta at aayusin ng kontraktor yung uh, ginawa niyang proyekto na ngayon. No? Yan. Masisira lang siya every time. At ang mangyayari, magbabayad ka lang ng magbabayad uli. Kailangan talaga yung either kahit pumunta ka sa mas mahal, parang ano yan, di ba? Na, halimbawa, halimbawa, bibili ka ng sapatos, di ba? Anong mas pipiliin mo? Yung sapatos na mahal, pero maglalasa sa'yo yan ang nang 30 years o bibili ka sa sapatos na mura pero papalitan mo siya every 2 years. Year. Parang gano parang parang ganun uh -huh. yan, di ba? So ito bang ito bang ito bang flat control Jian um, kapitan. Anong equivalent niya? Louis Vuitton or <laughs> parang ano? No, eh, louis, huh? louis louis Vuitton or yung mga disposable na H&M bag. <laughs> Malamang disposable po, no? Kasi <laughs> halos ang 'yung mga ginagawa nilang project dito. 3 years lang ang inaayos na ulit or 2 years lang inaayos na ulit. 2 years. Na years. Mhm. Mm natin 'yon, 'di ba? Kung talagang kasi... maganda 'yung pagkakagawa kung may quality talaga, 'di ba? Dapat hindi madaling masira. Dapat nagtatagal yes. sila. Yes, dapat talaga magtatagal kasi ako tumira ako sa Netherlands. Ang flood control system nila doon Kapitan 1953 pa. Ganun. Um, dito, nandun, nandun pa rin. Ito, ito, ano lang, several months. Dito, hindi, hindi <laughs> pwede dito yan. Hindi sila kikita. Imagine, ma'am, yung mga, yung mga seat pile na binabaon dito, dapat 6 meters yung haba. No? Pero hinati nila sa dalawa. 3 para uh, meters lang. Yung, Nangongontrata para mas marami yung kita nila. Ano, uh, um, yung mga viewers namin dito, kung gusto nyo magtanong kay SCAP, gusto nyo umakyat, mag-request lang kayo para Oo. para matanong niyo siya directly. O, Joey, may tanong ka? Go. May ano, matawagan natin si Congressman Dong dito para makasagot siya. Ayun, <laughs> ay <ayun>, nako, napakatapang. <laughs> <laughs> Grabe pala tong si Sir, napakatapang pala nito pagdating sa uh, dito sa issue na to, no? Gusto pa niyang mapaakyat ma ma itong si Kong Dong, no? <laughs> <laughs> Ibig sabihin, confident po siya na malakas ang kaso niya laban dito kay Kong Pero tandaan po natin at huwag natin kakalimutan. Napaka ma-influensya nitong si Dong Gonzales. No, diyan sa House of Representatives, kaalyado niya presidente, iniwan niya na si, <laughs> umalis na siya. Di po natin alam kung umalis siya sa PDP laban o pinalayas talaga siya. No, dahil diyan sa mga issue na yan. Hindi, hindi naman po ngayon lang yan eh. Sa tingin po natin, meron ng impormasyon si Tatay Digong dito sa issue na to. So, natin, eh, ayaw nga niya sumagot sa iyo eh, sa amin pa kaya. <laughs> Yan ang problema. Uh, Kasi marami namang taga media na tumatawag sa kanila. Eh, ang sagot lang nila, pagka nakatanggap na sila nung kopya nung reklamo ko, doon pa lang sila sasagot. Oh, oh, namang yun. Yun sa 2026 yun na, yun na, na yun sila makakatanggap. Yan nga, kapyos na <laughs> no, yung mga nakita ko rin na press release. Kaya nga itong Ombudsman kaya, anong ginagawa nila, no? Ha? Huh? Marami bang kaibigan diyan si Kong yeah. Sabi niya, I will only answer ganyan-ganyan. Correct. M -M -M. Uh, ganyan. uh, sorry, mayroon ako nababasa ang mga text niya. Tinatawagan siya. Sabi niya, pagka nakareceive na siya ng kopya, doon na lang siya sasagot. Panamang sa 2026, makakareceive na siya. Actually, baka ano na, pag, pag na re siya ulit. Hindi, hindi siya marire re elect ma'am. Eh, bakit? Tapos, na, na niya. Tapos na siya. Ay, ah. Hindi, niya yung alam niya. Ah, okay oo Mm. so may ginugroom na papalit. oh, yung anak niya. Para, para tuloy yung flood control, ayan may mga gustong umakyat. Baka gusto nito magtanong. Para tuloy yung... Si, Mami para daw tuloy-tuloy yung kita. So Luis, mga kababayan, ano, sa tingin nyo po ba mga kababayan, ito yung naging dahilan lang kung bakit pinalayas itong si Don Gonzales sa ano, PDP laban. Sa tingin po natin, hindi ito, moro-moro na lang yung pag-ano pag-ano niya, yung pag-resign ko, no? Hindi po, sa tingin po natin, talagang sinibakto uh, sinibak to sa PDP laban o, o, kaya naman, talagang pinaalis yan sa PDP laban. Kasi kahihiyan po yan. No? Grabe naman. Kung gusto nyong makita kung sino yung mga contractor, tingnan nyo lang yung mga kung sino may ari daw, sabi nito si Sir. Parang family tree, -tree daw ni Kong Dong, yung uh, mga executive <laughs> noong kanilang kumpanya. No? Ibang klase po, ibang klase. Yan natin makikita yung mga politiko na yan. Eh talagang wag na po nating asahan na maka makakapagbigay ng pagbabago sa ating mga buhay-buhay yung mga tao na yan. Magsumika po tayo, magtrabaho po tayo na maigi para alam nyo yan, maramdaman natin yung pagbabago pero kung aasahan natin itong mga to, itong kagayan ni Kong tong naku po, mabibigulang po kayo. mag po kayo lahat mga kababayan. Mahalin natin ang Pilipinas.